isang kamatayan. Aleluya, aleluya, Panginoon ay lapina sa linubos niyang bayan. Nagpupuring mga ninira, masayang magalak tayong lahat. Si Yesu Kristo'y nabuhay, nanahim sa kamatayan. Aleluya, aleluya. Simulan po natin ang pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumairin. Mga minamahal kong mga kapatid, malapit nang tapusin ni Jesus ang misyong ipinagkatiwala sa Kanya ng Ama. Sa nalalapit na pagbalik niya sa Ama, sinasabi niya sa mga alagad na dumating na rin ang kanilang takdang panahon. Kailangang maging mga saksi sila ng kanyang pag-ibig, humayo sa daigdig at mamunga ng masagana. At upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin natin at pagsisihan ang ating mga kasalanan at pagkukulang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Pahuri sa Diyos, pahuri sa Diyos, pahuri sa Diyos sa kalitang at sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga tao. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasama ka namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa dakila mong angking kapu, Panginoong Hari ng lahat, makapangyarihan sa lahat. Panginoong Hesu Kristo, bugtong na anak. Panginoong Diyos ko, Anak ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka
Ikaw na nagalis ng mga kasalanan ng salibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, gawin mong sa masayang araw na ito ng aming pagdiriwang sa pagkabuhay ni Kristo, kami makaganap ng pagdiriwang na wagas upang ang aming ginugunita ay lagi naming matupad sa gawa sa pamamagitan ni Hesus Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Sinalubong ni Cornelio si Pedro at nagpatira pa sa harapan nito at sumamba. Ngunit sinabi ni Pedro, "Tumindig kayo, ako'y tao ring tulad ninyo." Ngayon lubusan kong natanto na walang itinatangi ang Diyos. Nalulugod siya sa sinumang may takot sa Kanya at gumagawa ng matuwid kahit saang bansa. Nagsasalita pa si Pedro nang bumaba ang Espiritu Santo sa mga nakikinig ng salita. Namangha ang mga mananampalatayang Hudyo na kasama ni Pedro sapagkat ang mga ito ay pinagkalooban din ng Espiritu Santo. Narinig nila ang mga hintil na nagsasalita sa iba't ibang wika at nagpupuri sa Diyos. Kaya't sinabi ni Pedro, "Tulad natin, sina'y pinagkalooban din ng Espiritu Santo. Sino pa ang makahadlang nang binyagan sila sa tubig at inyutos niyang binyagan sila sa pangalan ni Hesus Kristo?" Pagkatapos, hiniling nila kay Pedro na matili roon ng ilang araw.
ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon, nagliligtas sa tanang bansay, nahayag. Panginoong nagliligtas sa tanang bansay, nahayag. Umawit ng bagong awit at sa puon ay iyalay. Pagkat yung ginawa niya ay kahanga-hangang tunay. Sa sariling lakas niya ay taglay na kabanalan. Walang hirap na natamo, iyong hangad na tagumpay. Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Ang tagumpay niyang ito, siya rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansay, nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinutupad. Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namamalas. Magkaingay na may galak, iyong lahat sa daigdig. Ang puon ay buong galak, napurihin sa pag-awit. Panginoon, nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Mga pinakamamahal, mag-ibigan tayo sapagkat mula sa Diyos ang pag-ibig. Ang bawat umiibig ay anak ng Diyos at kumikilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi kumikilala sa Diyos sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Inihayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang suguin niya ang kanyang bugtong na anak upang magkaroon tayo ng buhay sa pamamagitan niya. Ito ang pag-ibig hindi sa iniibig natin ang Diyos, kundi tayo ang iniibig niya at sinugo ang kanyang anak upang maging handog sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Nagmamahal, tutupad sa aking aral, ama at ako'y mananahan. Sumaiyo niyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung paanong iniibig ako ng Ama,
Gayun din naman iniibig ko kayo. Manatili kayo sa aking pag-ibig. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa aking pag-ibig. Tulad ko, tinutupad ko ang mga utos ng aking Ama at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Sinasabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang makahati kayo sa kagalakan ko at malubos ang inyong kagalakan. Ito ang aking utos, mag-ibigan kayo kagaya ng pag-ibig ko sa inyo. Walang pag-ibig na higit pa sa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Kayo'y mga kaibigan ko kung tinutupad ninyo ang mga utos ko. Hindi ko na kayo inaaring alipin sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa halip, inaari ko kayong mga kaibigan sapagkat sinabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking Ama. Hindi kayo ang pumili sa akin. Ako ang pumili at humirang sa inyo upang kayo'y humayo at mamunga at manatili ang inyong bunga. Sa gayon, ang anumang hingi ninyo sa Ama sa aking pangalan ay pagkakaloob sa inyo. Ito ang iniutos ko sa inyo. Mag-ibigan kayo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsipo muna tayong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pakibati nga po ang katabi ng magandang umaga. Ngayon po ay araw ng Linggo, araw ng Diyos. Kaya atin pong parangalan, pasalamatan at palakpakan ang ating mahal na pong Jesus Nazareno. Mga kapatid, tayo ngayon ay nasa ika-anim na linggo na po sa Pasko ng pagkabuhay ng Panginoon. At marahil halos anim na linggo na po tayong nagninilay sa muling pagkabuhay ni Jesus. At kung mapapansin po natin sa ating ebanghelyong napakinggan para sa araw na ito, tila nagbigay ng utos ang Panginoon. At ano ang utos na ipinagkaloob at ibinigay sa atin ng Panginoon? Mag-ibigan kayo. Magmahalan kayo. Kasi mga kapatid, ang Pasko ng muling pagkabuhay ay nagpapatungkol sa pag-ibig ng Diyos. Ang buhay ni Jesus ay nagpapatungkol sa pag-ibig ng Diyos. Ang turo ni Jesus nagpapatungkol sa pag-ibig ng Diyos. Sa madaling salita, tayong lahat ay inaatasang umibig, inaatasang magmahal. Dahil tayong lahat ay iniibig ng Diyos. Kaya mga kapatid, sa araw na ito, kung meron mang isang bagay na gusto ko pong maalala ninyo, sana po maalala ninyo na tayong lahat ay Kristiyano. At kung tayong lahat ay mga Kristiyano, tayong lahat ay sumasampalataya kay Jesus bilang Diyos. At kasama sa pagsampalataya natin kay Jesus bilang Diyos, tandaan natin na tayo ay tinatawag umibig. Tinatawag magmahal. Kristiyano ka dahil ikaw ay umiibig. Katoliko ka dahil ikaw ay nagmamahal. Dahil hindi ka pwedeng tawaging Kristiyano kung hindi ka naman marunong umibig o magmahal. Hindi ka tatawaging Katoliko kung hindi mo naman kayang umibig kagaya ni Kristo. Kaya hayaan po nating pagnilayan ang ating mga pagbasa para sa araw na ito. Sa atin pong ebanghelyong napakinggan, pinapaalala ni Jesus ang ating pagmamahal sa Diyos Ama. Kapag tinanong ko po ba kayo sa mga oras na ito, mahal niyo po ba ang Diyos? Ano ho kaya ang isasagot ninyo? Mahal niyo po ba ang Diyos? Parang nagdadalawang isip. Parang ang hinang sumagot. Mahal niyo po ba ang Diyos?
Oh, iba namang galit na. Ano? Mahal natin ang Diyos marahil. Kaya nga po tayo dumadalo ng banal na Eukaristiya. Dahil ito'y pagpapakita ng pagmamahal natin sa Diyos. Tama po ba? Pero tila may sinasabi ang Panginoon sa ating ebanghelyong napakinggan. Na ang pagmamahal ng Diyos, ang pagmamahal sa Diyos, tunay na inaipapakita sa ating pagmamahal sa kapwa. Uulitin ko po ha, ang tunay na pagmamahal sa Diyos, tunay na ipapakita sa ating pagmamahal sa kapwa. Tandaan natin mga kapatid, kahit ilang beses nating sabihin, mahal natin ang Panginoon, pero masama naman ang ugali natin, hindi natin masasabing tunay na mahal natin ang Panginoon. Kahit ilang beses nating sabihin, mahal natin ang Panginoon, pero ang puso natin puno ng galit, hindi kayang magpatawad, paano nating masasabing mahal natin ang Panginoon? Dahil mga kapatid, ang tunay na pagmamahal sa Diyos, may papakita sa pagmamahal sa kapwa. Eh Father, mahal po namin ang mahal na pong Jesus Nazareno. Tuwing Biyernes po, nagpupunta kami sa Quiapo. Pero baka naman, pagkatapos mo ngang magsimba, tatlo naman ang asawa mo. Baka naman pagkatapos mo magsimba, nagsusugal ka naman. Baka naman pagkatapos mong magsimba, ang galing mong manira sa kapwa. Wala ho akong pinapatamaan ha. Pero kapag tinamaan po kayo, pasalamat tayo sa Diyos. Kasi mga kapatid, ang pagmamahal sa Diyos, nakikita sa pagmamahal sa kapwa. Dahil kung tutuusin, hindi naman naghihintay ng kapalit ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Hindi naman sasabihin sa atin, di ba tayo, hindi naman natin sasabihin sa Panginoon, Panginoon, mahal kita, I love you. Pero hindi naman tayo sasagutin ng Panginoon na I love you too. Pero mas may papakita natin ang pagmamahal natin sa Panginoon kung tayo ay magmamahal sa ating kapwa. Uulitin ko po yun ha. Kung gaano natin ipakita ang pagmamahal kay Nuestro Padre Jesus Nazareno, dapat ganun din tayo sa pagmamahal sa ating kapwa. Kaya nga kung mapapansin po natin sa ating unang pagbasa, ang mga unang Kristiyano, tila merong mga agam-agam na tanggapin ang mga Hentil sa pagiging Kristiyano. Pero ano ang sinabi ni Pedro sa kanila? Ang Diyos walang tinatangi. Ang Diyos, ang mga taong may takot sa Diyos ay pwedeng tanggapin, pwedeng yakapin, pwedeng makaisa sa atin. Minsan tayo mga kapatid, may kakayanan naman tayong magmahal. May kakayanan naman talaga tayong umibig. Pero sino po ba ang mga taong iniibig natin? Una sa lahat, ang mga taong iniibig natin ay yung mga taong kaibig-ibig. Tama po ba? Mamahalin ko yan kasi kamahal-mahal yan eh. Mamahalin ko yan kasi parehas kami ng prinsipyo sa buhay. Mamahalin ko yan kasi parehas kami ng paniniwala. Mamahalin ko yan kasi parehas kami ng mga gusto sa buhay. Pero maraming pagkakataon, tandaan natin mga kapatid,
ang bawat isa sa atin ay nilikha ng Diyos na iba-iba. Kaya hindi talaga tayo makakahanap ng taong kaparehas natin. Pero kung wala talagang nilikha ang Diyos na kaparehas natin, ibig sabihin, ang bawat isa dapat sa atin, minamahal. Hindi lang dahil siya ay kamahal-mahal. Hindi lang dahil may parehas kayong kagustuhan. Kundi ang bawat isa sa atin ay minamahal dahil ang bawat isa sa atin ay anak ng Diyos. Tingnan mo nga ho yung katabi mo. Sige ho, tingnan nyo yung katabi ninyo. Mahal mo ba yan? Kahit pawisan yan? Kahit amoy araw yan? Kahit madungis yan? Sabi nung isa, hindi ko po alam. Na pero, kung mamahalin mo ang iyong kapwa dahil siya ay anak ng Diyos, yaan ang tunay na pagmamahal. Dahil kung tutuusin mga kapatid, sa dami ng palpak natin sa ating buhay, hindi rin naman tayo kamahal-mahal. Sa dami ng pagkakamali sa buhay natin, hindi rin naman tayo kaibig-ibig. Sa dami ng pagkakasala natin sa buhay na ito, hindi tayo kaibig-ibig. Pero bakit patuloy tayong minamahal ng Diyos? Bakit patuloy tayong minamahal ng mahal na pong Jesus Nazareno? Dahil para sa Kanya, ang pagmamahal walang pinipili. Dahil ang pagmamahal ay para sa lahat. Kaya mga kapatid, sa araw na ito, tayong lahat ay Katoliko, tayong lahat ay Kristiyano, dahil may kakayanan tayong magmahal. At ang bawat isa sa atin, naniniwala ako, mahal ang Diyos. At kung mahal natin ang Diyos, may papakita lang natin ang pagmamahal natin sa Diyos. Paano? Sa pagmamahal natin sa ating kapwa. At paanong mamahalin ang ating kapwa? Hindi dahil parehas tayo ng kagustuhan, kundi ang pagmamahal na walang pinipili. Pagmamahal na para sa lahat. Dahil ang bawat isa, ang bawat kapatid natin ay anak ng Diyos. Napakasarap po sigurong tumira sa mundo na puno ng pagmamahal. Walang galit, walang inggit. Sana po yan ang ipanalangin natin, na ang bawat isa sa atin makita ang pagmamahal natin sa Diyos sa pamamagitan ng pagmamahal natin sa isa't isa. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, nagkatawang tao sa lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga minamahal kong mga kapatid, tayo po ay manalangin upang humingi ng biyaya
ng ulan sa ating bansa. Tayo pong lahat, Ama naming mapagmahal, na lumikha ng sangkalupaan at sanlibutan at ng mga kahangahangang kalikasan na dinadaluyan ng buhay na iyong mga nilikha. Mapagkumbaba kaming sumasamong ipagkaloob mo na ipag-adya kami sa matinding init na bumababag sa mga tao ngayon. Humahadlang sa mga gawain at nagdudulot ng panganib sa buhay at hanap buhay. Bumuhos nawa ng biyaya ng ulan upang tubigan ang aming mga bukid at mga nanunuyong lupa. Mapigil ang mapipintong krisis sa tubig at kuryente at patirin ang aming uhaw sa tubig araw-araw. Sa hudyat ng iyong salita, sumusunod ang hangin at dagat, iunat mo ang iyong mapagpalang kamay upang huminto ang patuloy na pag-init ng panahon upang ang iyong bayan ay maging abala sa mabubungang gawain at ang mga kabataan ay magpatuloy sa kanilang pag-aaral ng may kapanatagan at kaginhawahan. Diyos naming maawain at mapagbigay, imulat mo ang aming mga mata sa kayamanan at kagandahan ng iyong mga nilikha at hubugin mo kaming maging mapagmalasakit para sa kalikasan. Turuan mo kaming maging mapagkatiwalang tagapangalaga ng iyong nilikha upang makipanabang kami ito sa may pananagutan at mapangalagaan ito laban sa pang-aabuso at panglulustay. Ngayong panahon ng krisis, mahal naming Panginoon, himukin mo kaming lalo pang magbahagi, maglingkod at magmahal. Mapagmahal na Diyos, Ama ng aming Panginoong Hesukristo, pinagkatiwala mo ang bayang Pilipino sa makainang pagkalinga ng mahal na Birheng Maria. Dinggin mo ang mga panalangin pinamimintuho namin sa Kanya para sa pagtataguyod niya sa amin, ang bayan labis niyang minamahal. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo na nabubuhay at nagahari kasama mo at Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen ng Guadalupe, ipanalangin mo kami. Santa Rosa Lima, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Kalungsod, ipanalangin mo kami. Magsiupo muna ang lahat. Manalangin kayo mga kapatido upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurian niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, paakyatin mo sa iyong piling sa kalangitan ang aming mga panalangin kalakip ng haing mga alay upang ang mga pinapagindapat mong gawing dalisay
ay maging marapat na makasalo sa piging ng iyong pagmamahal sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumairin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Ang katawan ng anak mong sa krus na bayubay ay handog ng pag-ibig na walang kapantay. Ito ang paghahaing ganap mong kinalugdan. Ito ang nilunggati ng dating pag-aalay. Ang buong sarili ng anak mong si Jesus ay inihain sa iyo upang kami matubos. Siya ang dambana at paring naghahandog. Siya pa rin ang tupang handog na ibinukod. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na naman ko, napupunong ang langit at lupa, nakadakilaan mo. O sana, o sana, sa kaitaasan, o sana, o sana, sa kaitaasan. Pinagpala ang naparito sa ngala ng Panginoon. O sana, o sana, sa kaitaasan, o sana, o sana, sa kaitaasan. Magsilot po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kahit sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitay na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa,
at ni Jose na aming obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Lumapit po tayo sa Ama natin sa langit sa panalangin itinuro sa atin ni Jesus. Hinihiling po namin kamiyadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan na araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagkapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumairin. Magbigayan po kayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilot po ang lahat. Narito po si Jesus, ang Kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Oh.
mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Parish Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang Nazarene Catholic School, ang paaralan ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno, ay tumatanggap na ng mag-aral mula sa preschool hanggang senior high school para sa school year 2024-2025. Sa mga mag-aral na papasok para sa grade 1 at grade 7, ang paaralan po ay magbibigay ng libreng mga libro sa darating na pasukan. Mayroon din pong academic discount sa mga mag-aral na kabilang sa top 10 na papasok ng grade 1 at grade 7. May matatanggap na 13,000 ESC subsidy ang mga grade 7 na patuloy na matatanggap hanggang sa sila ay makarating ng grade 10. Bukod pa po dito, ang lahat ng mga mag-aral na papasok bilang grade 11 mula sa public school ay maaari pong mag-enroll ng libre at wala nang babayaran hanggang sa siya ay matapos ng senior high school. Para sa karagdagang impormasyon, tulong pang edukasyon, pinansyal, diskwento at mga scholarship, maaari kayong mag-message sa The Nazarene Catholic School Facebook page o tumawag sa mga sumusunod na numero na nakapaskil sa ating LED screens. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitay na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa pagkabuhay ng iyong anak, ay papakinabangin mong lagi sa kanyang lakas bilang bungang masagana ng dulot mong pagliligtas. Sa pamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sang katauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nilang pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos. Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglayang ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Sareno, mi lulu al hati,
Nazareno, di narrar la nami. Nuestro Padre Jesús Nazareno, mi lugar.